Umupo muna ako dito, nag-relax, nanood sa mga birds na naliligo. Ayun, ang cute. Ayun, naligo na. Tingnan nyo naman yung mga birds. Oh, enjoy na enjoy silang maligo. Ginawa nilang swimming pool yan dyan. Or sadyang swimming pool nila yan. Parang swimming pool talaga para sa kanila. Tingnan nyo friends kung gaano nag-enjoy ang mga birds sa pagsuswimming. Yan, tapos na yung iba naligo, yung dalawa na lang naiwan. Oy, isa na lang naiwan. Aliw na aliw sila dyan sa swimming pool nila. As in, ano talaga siya, circle siya, ginawa para sa kanila. Para maligo sila dyan. Okay, tapos na silang maligo. Wala nang may naligo. Hilamos na lang. Hilamos na lang. Wala nang may naligo. Ayun, naligo na. Uy, ganun pala yun. Nanghilamos muna. Ang cute. Ang cute nilang tingnan. Ayun, naligo na. So at first, hilamos. Ay, dumaan na, bisikleta. At first, hilamos na naligo. Ganun pala yun. May seremonyas. Sobrang nakakaaliw po silang panuuri. Naliligo. Ayun. Nanood lang naman po ako ng birds na naliligo sa swimming pool nila. Yan po yung kinaliwan ko dito. Yun, maya maya uwi na din ako.